Bago natin simulan ang kwentong ito, gusto ko lang ipaalam sa inyong lahat na ang kwento na ito ay na-upload na sa Tinig ni Pinuno. Pero dahil sa kahilingan ng nakararami na ilipat sa main channel, yon ang gagawin natin. Kung anuman ang maririnig ninyo, ito ay literal na binasa ko lamang mula sa kwento ni Sky, na isa sa pinakamatagal ko ng Warrior member. Kung hindi nyo rin na itatanong, siya ay lehitimong manggagamot na napakarami ng napatunayan. Tara, pakinggan natin ang unang yugto ng kwento ni Sky. Hello, Pinuno. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Sky. Isa sa masugid mong tagapakinig. Masasabi kong legit na legit ang iyong kwento. As in branded ika nga. Isang mapagpalang araw sa'yo at bawat isa na listener. Well, ito na yung pangako ko sa iyong ibabahagi ko way back 2011. Lunes hanggang Sabado de Gloria. Bago ko simulan, ako nga pala ay kasapi sa isang samahan ng espiritista sa San Juan, Batangas. At dito rin magtatapos ang aking pagiging makamundo at mag-uumpisa bilang isang ganap na isang anak na naniniwala sa ating Diyos na buhay. Ipapaliwanag ko lang kung bakit Lunes at Sabado de Gloria ang tagpong ito. Ang tawag namin dito ay misyon. Ginawa namin to bilang sakripisyo at pag-alala sa pag-alay at pagtubos ng ating Panginoong Hesus. Siya nga pala, Pinuno. Hindi lang kami naghahayag ng salita ng Diyos sa tao, maging sa hindi rin nakikita o mga kapatid na espiritu, gaya ng engkanto at mga maging pumanaw na. In short, umiikot ang aming gampanin sa loob ng mahal na araw upang ipakilala sa kanila ang ating Diyos na buhay. Bakit? Alam natin na ang karamihan sa ibang espiritu ay maaaring gamitin sa kaliwa kung ang espiritu ay tumanggap ng lubusan. Sila mismo ay hindi na matatawag sa panig ng kaliwa. Siya nga pala, Pinuno. Ako ay isang observer na tao. Dahil mapanuri ako sa bawat bagay bago ako maniwala. To see is to believe. Ganyan ako. Kaya hanggang ngayon, ginaganap ko ang pagiging espiritista ko bilang isang mamamahayag ng Diyos, lalo na sa hindi nakikita. Ang haba, no? Umpisahan ko na, Pinuno. Taong 2011. Lunes Santo hanggang Sabado de Gloria. Barangay Langka 1, Silang, Cavite. Kababago ko pa lang bilang espiritista. Kaya sabik ako sa mga kakaibang gawain namin. Yung tipong ginaganahan ako kapag may dumadating na kaibigan na engkanto na sumasapi sa aming medium, Pinuno. Ang medium po at talaytayan. Sa makatuwid, may kakayahan sila magpapasok sa kanila ng mga espiritu. At mga bukas sila. At kitang-kita nila kung may sapi ang isang tao. Ang misyon namin ay hindi ganon kadali. Makakaranas ka talaga ng pagtitiis dahil ang aming pinupuntahan ay yung mga lugar na maraming kwentong kababalaghan. Yung tipong haunted place, ika nga. Itong mga lugar na to ay pugad daw ng mga espiritu. At bukod dyan, daanan din ng mga aswang.
Siyempre, sabihin nating half-half pa ang paniniwala ko. Kasi nga baguhan at to see is to believe pa ako. Sabay pa ako sa agos. Kasi nga beginner pa lang ako. Gusto kong masubok ang aking tapang at adventure na rin. Araw ng Lunes. Pag-aayos ng mga tent at lutuan. Tsaka yung altar namin. Nang bigla na lang, may sumapi sa isang medium namin. Nabitawan ko yung bag ko. Nanlilisik ang mga mata nito at pulang-pula. Na tila ba, hindi yon ang itsura ni Ninong Arnel. Ibang-iba sa normal. Bigla itong nagwika ng, "Anong ginagawa niyo dito? At sino ang nagsabi sa inyo na dito kayo pumunta? Hindi ba ninyo alam na walang tampalasang tao ang pinayagan o nagtatagal dito sa aming nasasakupan? Binabaliw namin at kinukuha ang kaluluwa at ginagawang alipin." Aba, nagulat ako. Sabi ko sa sarili ko, baka scripted lang o acting. Di ko pinansin. Nang bigla na lang akong tinuro at sinabing, "Ikaw, mukhang baguhan ka pa lang ha. At tila di ka naniniwala sa mga engkanto." Siyempre, pinuno. Todo tanggi ako. Ang sabi ko, "Hindi nga po. Nagulat lang po ako kasi nabigla po ako sa inyo eh." At nagwika siya ng, "Susubaybayan kita. Susubukan ko kung hanggang saan yang sinasabi mo. At kapag ikaw at kayo ay lalabag sa ating tipanan, pupugutan ko kayo ng ulo o mapapahamak ang sino man sa inyo." Aba, siyempre, pinuno. Takang-taka ko. Anong tipanan? Biglang nahimasmasan ang Ninong Arnel at may lumapit sa akin. Isang kapatiran. At pinaliwanag kung ano ang tipanan. Ito raw ay pakikipagkasundo o rules. Tapos ibibigay daw yun maya-maya bago kami mag-umpisa ng panalangin. Dahil dun daw, maghuhudyat ang kasunduan sa bundok. May mga bagay silang ipinagbabawal hanggat hindi tumatanggap ang kanilang hari. Pinuno, sa totoo lang, nakakabingi at nagiging aligaga sila kapag naghahayag ka ng salita ng Diyos. Sila mismo ang nagsasabing nakakabingi. Ito pala yung buhay na salita na tabak, na magkabila ay talim. Partida, wala pang Latin o orasyon kaming binibigkas, pero nagagalit sila. Dahil sila daw ay nagugulumihanan. Ang lalim, no? Ibig sabihin naguguluhan sila. Balik tayo sa kwento. Habang naghahanda kami upang manalangin, biglang may sumapi na naman sa isa sa mga medium at ang medium na ito ay si Ninong Karding. Nagwika ito ng, "Pagbibigyan namin kayo hanggang Sabado. At kapag hindi nagustuhan ng aming hari, kayo ay aalis na. At kung may hindi susunod, ay ipapakalat namin ang aming mga alagang ahas upang kayo ay tuklawin. Walang sisihan, sapagkat sapat na ang araw na ibinigay sa inyo ng aming hari. Ako ay ministro, naghahatid mensahe mula sa aming hari." Aba, sabi ko, pinuno, para pala itong ancient kingdom.
Kakaiba. Ngayon ko lang naririnig ang mga salitang malalalim. Tila baga bumalik ako sa sinaunang panahon. Sa mga nagtataka, bakit namin ginagawa ang pagmimisyon? Dahil kami ay espiritista. Mas umiikot ang mundo namin sa kagaya nila. Ika nga, instant gabay, dahil sila ay aming kapatid sa pananampalataya at kasama sa paggamot ng mga pasyente. Maraming espiritista pinuno, pero ang mapapayo ko lang sa iba, maging mapanuri kayo. Marami na po ang gumagamit sa relihiyon upang makapangloko ng kapwa. Ang totoong samahan o sekta ay hindi naniningil. Bagkus kami pa po ang nagpapakain dahil minsan ang mga pasyente namin ay yung mga taong kapos talaga sa salapi. Balik tayo sa kwento, pinuno. Nagsimula na kaming magdasal upang maghayag ng ebanghelyo sa mga espiritu o engkanto. Mga bandang 6:00 ng gabi ito at nang biglang uminit ang paligid. Partida, pinuno. Dapat malamig sa bundok dahil open field, may mga puno at madadamo ang aming pwesto. Kakaiba ang pakiramdam ko. Parang may mga matang nagmamasid at tila baga nakikinig kung ano ang aming sinasabi. Bilang baguhan ako, nakikiramdam ako nang bigla na lang may nakita akong figura na animoy sinaunang tao. Matutulis ang tenga. Itim na itim ang kanyang malalaking mata. Imagine, pinuno, ang mata nila tila Astro Boy. Ganun kalaki. At nakabaluti siya ng ginto. Nanlaki ang aking mga mata. Pakurap-kurap kong ginawa pero di talaga siya nawawala eh. Bigla na lang akong nanginig nang biglang may dumikit sa likod ko. Si Ninong Fred pala. Yun na. May ginawa siya na parang pinapagpag niya yung aking likod. Ang sabi niya, "Anak, alam ko nakita mo na sila. Pero di mo pa kakayanin ang enerhiya nila. Baka isama ka nila sa kanilang kaharian. Hindi ka na makakabalik. Magdasal ka at banggitin mo ito." 2 buhay na salita, pinuno. Ito, ibibigay ko ang initial. Kasi malakas po ito eh. Baka masambit ng ordinaryong tao. Sumama pa ang pakiramdam. T.O. Ayan, pinuno. Biglang unti-unting umayos ang pakiramdam ko. May 5 maghahayag sa bawat oras. Ito po yung holy hour. 6 p.m., 9 p.m., 12 a.m., at 12 p.m. Ayan, pinuno. Umiikot ang aming gampanin sa buong araw na sa ganyang oras kami maghahayag. At bawat oras na yan, iba't iba ang nakikita kong nilalang. Animoy naglalakihan at mababalasik ang mga muka. May mga magaganda at kung ano-ano pa. Basta, hindi ko maipaliwanag. Parang nagtatanghal ka sa isang noontime show. Nakikinig lang sila at nag-iikot. Tila parang ninanamnam nila yung sinasabi namin. Siya nga pala, pinuno. Sa bawat paglabag namin sa kasunduan, may parusa po kaming dinadanas. At sa pamamagitan ng medium, sila po ang nagpapagawa. Gaya na lang ng bibit-bitin kami bigla, tapos dadalhin kami sa masukal na parte ng bundok, tapos dun kami maghahayag. Basta,
sari-sari. Meron pa nga pinaghahataw kami. Pero ang pinagtataka ko, wala naman hawak yung medium. Pero halos bumabakat ang hataw nila na animoy latigo ito. Isang beses, nung binigyan kami ng parusa dahil may nagpatugtog ng cellphone, isa sa mga kapatiran, bigla silang dumating at animoy, mga pulis at sundalo na isa-isang dinadampot ang mga salarin. Eto na naman ako, nakanganga at biglang napaihi. Paano ba naman? Nakahiga ka, biglang may makikita ka na kumikislap at kitang-kita ko na isa itong palakol. Bandang nasa likod yon ng mga medium. Sabi ko sa mga kasama ko, "Graydon, bro, may palakol sila. Uuwi na ako. Mamamatay tayo dito eh." Pero sa mukha ng katabi ko, wala kang maaaninag na takot o pagkabahala. Ang sabi niya lang, "Bro, huwag kang matakot. Natural lang yan. Kasi mga berdugo yung dumating sa atin. Ayan yung tagapugot at tagapamarusa ng mga engkanto." Dagdag pa niya, "Kung ikaw ay nananalig sa Diyos, ni hibla ng buhok mo ay hindi magagalaw." Nagbanggit siya ng verse sa Bible. Ito, sigurado akong makaka-relate dito yung mga veteranong antingero. Kahit si Bro Johnny, alam itong puder at bakod na ito na subok na subok. Salmo 91. Pinuno, isusunod ko din yung karugtong. Gawa muna ako ng report sa office. He. Siya nga pala, Pinuno. Bukod sa espiritista po ako, ay isa din po akong antingero. Pero ito po ay sinisikreto ko lang. Dahil ang aking pamilya ay lehitimong born again, Catholic, at Iglesia, mga forbidden. Sa totoo lang, Pinuno, hangad kong matanggap nila kung ano ang aking pananampalataya. Alam mo, Pinuno, isa akong malokong tao. Noong batang-bata pa ako, at mismong pamilya ko rin ang nakasaksi na totoong may espiritong nabubuhay na kasama sa ating dimensyon. May mga estudyante din ako na mga tinuturuan ko. Nagmimisyon din kami. Kulam, barang, at kung ano-ano pa. Parang si Johnny din. Ayoko lang ng social media kasi hindi ako sinanay sa amin lundayan o espiritista na ipakita sa madlang tao na ikaw ay magaling. Walang magaling kundi ang Diyos. At walang rabi o guro maliban sa Panginoong Hesus. Balik tayo sa kwento. At nang masambit ko ang Salmo 91, nakaramdam ako ng kuryente sa buong katawan ko. Animoy bumabalot ito. Biglang lumapit sa akin ang isang medium. Nagwika ito ng, "Bro, malakas ka. Dahil nasa bundok tayo, inosente ka sa gawaing ito. Kaya sa'yo ito ipinapakita upang makita mo kung ano ang katotohanan ng ating paghahayag ng salita ng Diyos sa mga engkanto." Pinuno, ayon mismo sa mga kaibigan naming engkanto, sila ay nasa ikadalawang dimensyon o dalawang suson. Ika nga ng mundo, sa kanila mismo galing yang paliwanag na yan. At Pinuno, para sa dagdag kaalaman ng iba, ipapaliwanag ko ang bawat dimensyon ng bawat nilalang
at kung papaano sila nakakapunta sa mundo natin. Pero pagtapos ng aking kwento, para mas maunawaan ng ibang listener kung bakit at papaano, balik tayo sa kwento. At nang masambit ko ang Salmo 91, nabigla ako. Yung isang medium na si Ninong Fred, animoy silaw na silaw sa akin. Ang sabi ng isang kawal na engkanto, "Ano yan? Bakit nasisilaw ako? Alisin mo yan! Alisin mo yan! Kundi pupugutan kita ng ulo!" Siyempre, ang lolo nyo nagulat. Halos natatakot na rin ako dahil kitang-kita ko na ang Ninong Fred ko ay iba. Ang nakikita ko, isang malaking tao na kulay brown ang buhok na kulot na may baluti. 6'5" ang taas, na itim na bilugan ang mata. Isipin nyo, pinuno, 5'6" lang ang ninong ko. Pero sa paningin ko, 6'5" ang nasa katawan niya. Di ba, pinuno? Maski ikaw magugulat? O kahit sino? Kung yung iba pumupunta sa Banahaw bago ang misyon, kami naman pumupunta sa Banahaw pagkatapos ng aming misyon. Kabaliktaran po ng ibang antingero. Hindi rin po uso sa amin ang subok-subok ng mga medalyon. Mas tiwala po kami sa aming pananampalataya. Fast forward tayo. Biyernes Santo po kasi. Halos ganon umiikot ang gampani naming maghahayag, magdadasal sa araw ng Biyernes. Mga tanghaling tapat. Habang naghahanda kami para sa 7 palabras, biglang nagsiritan ang mga medium. Susmiyo, napaluhod ako dahil kitang-kita ko kung anong klaseng nilalang ang mga nakasapi sa mga medium namin. At biglang nagwika ang isa sa mga ito ng, "Andito na yung hari! Magbigay galang!" Siyempre, pinuno, yumuko kami. At yang araw na yan ay isa sa mga aming ikakatuwa. Dahil naliwanagan sila kung ano yung pinakilala namin. Kesyo habang nagsasalita kami, may enerhiya at iba't ibang kulay. Animoy, kapangyarihan na kung sino man ang makakapakinig ay hindi niya iniiwasan. Naririnig nila yan kahit 1 kilometro pa ang layo ng espiritu. Ganyan pala, pinuno, kapag sa bundok ka naghahayag ng salita ng Diyos. Lubhang mahiwaga, hindi kayang arukin ng mga tao. Maliban lang kung magiging bukas ka sa kamalayan ng mundo ng espiritual. Kaya bago ang araw ng Biyernes, siya nga pala, isa ko sa sinubukan ng mga engkanto. Kasi mayabang daw ako at arogante. Tila daw binabaliwala ko ang kagaya nila. Actually, pinuno, 5 kaming pinaluhod. At yun pala, pupugutan na kami ng ulo. Ako naman natatakot na. Hindi ko maipaliwanag. At nung kumumpas yung berdugo nila, sabay aktong may hawak na bagay na hindi makita ng ibang kapatiran, biglang pagunday nito at animoy ng pugot. Biglang nawala ng malay yung isa sa kasama ko. Sa maniwala ka o hindi, pinuno, namula ang ulo nito na animoy wala ng buhay. Sa takot ko, napaihi ako sa shorts ko. Hindi ko magalaw ang mga paa ko. At nang ako na yung isusunod, napapikit na lang ako. At yung isang verse sa Biblia, naalala ko.
binigay sa akin ng palihim ng aking ninong. Yon ay aking dinasal. Juan 17. Maniwala ka o hindi, pinuno, nung ako na yung nakasalang, tila baga hindi makakilos yung berdugo ng engkanto at yung huling verses na parteng 25. Yun yung dinasal ko ng huli. Biglang nagsialisan yung mga engkanto. Pinuno, hindi naman ako magiging overacting kung yung ibang antingero dala-dala nila yung gamit nila. Dito sa misyon namin, as in wala kang dadalhing gamit kundi Biblia at tanging pananampalataya mo lang. At nakakasiguro ako, baka isa sa mga listener natin ay kapwa ko espiritista. Alam nila at lehitimong alam nila yung sinasabi kong nangyayari sa bundok. Siya nga pala, pinuno, kung sa antingero ay may debosyon na 49 days. Sa aming espiritista, hindi ka papayagang sumama sa bundok nang hindi ka nag-aayuno ng 40 days. 9 p.m., 12 a.m., at 3 a.m. Yang mga oras na yan magdasal ka. Walang patid yan. Bago sumapit ang Lunes Santo. Kasi pinakapuder at bakod namin yan. Pangproteksyon sa bundok. Dahil wala kang dadalhing gamit, maliban lang sa damit na gagamitin at konting pagkain. Pinuno, yang araw ng Biyernes, isinuko ko na sa Diyos ang datihan kong pagkatao. Nagsisi ako sa mga kasalanang nagawa ko. Hindi ko sinasabing malinis na ako. Pero dyan sa bundok, napagtanto ko na ang aking pagiging makasalanan, kasama ng kayabangan, kasakiman, o kasama sa 7 deadly sins, ay nagiging bunga ng sakit at kamatayan ng tao. Maliman ang pamamaraan ng pamumuhay at puro ako kasalanan, isa din ang mga kapatid sa espiritu ang nagbibigay ng sakit. Lalo't di sila wagas o nakakaunawa ng salita ng Diyos. Pinuno, work time ulit. Isesend ko po ulit yung part 3. Pinuno, doon ko nabatid, kapag ikaw pala ay kargado ng panalangin, sila mismong mga engkanto ang nakakakita nito. Yan ang katotohanan na ang pagdarasal ay merong baluti na di nakikita ng ordinaryong mata ng mga tao. Siya nga pala, naputol yung kwento ko doon sa nangyari sa kasamahan ko nung napugutan siya ng ulo. Literal na palang putol ang ulo niya, pero espiritual. Kaya pala nangingitim ito at nanlalamig. Ang sabi sa akin ni Ninong Fred, kaya pala ganon ang itsura nun dahil ganyan din manguha ng espiritu ng tao. Lalo't nais nila gawing bahagi ang kaluluwa nito. Maniwala ka o hindi, may divinong bumababa. Napakalaki nito at puting-puti ang damit. Animoy lino na satin ang suot-suot nito. May robe at pamigkis na ginto na puting-puti ang muka. Hinipo niya ang kasamahan kong nakahandusay sa damuhan kung saan kami pupugutan ng ulo at bigla na lang nagising ito. Hingal na hingal at humihingi ng tubig. Siyempre, pinuno, inabutan ko siya ng tubig na nakalagay sa 1.5. Aba, biruin mong naubos niya ito. At di pa nakontento, kinuha pa yung tumbler ng katabi at ininom niya.
Ang sabi niya, nakakulong siya sa isang kulungan. Partida. Bagong member din ito kagaya ko. Walang alam sa mga ganitong gawain. Kaya dito ako nag-umpisa na maniwala dahil kitang-kita ko na yung palakol ay talaga namang dumaan sa ulo niya. Kaya siya nawalan ng malay. Pinuno, may karugtong pa po ito ha. After makasama at matapos ang misyon namin, hanggang magpakilala sa akin yung isa sa mga magiging kaibigan kong engkanto, babalik na tayo sa kwento. Bukod sa kasamahan ko, may katabi ako. Mga 2 beses na siyang nakakasama sa misyon sa bundok. Nung kinakausap kami ng Ninong Karding, isa sa mga medium, takang-taka ko dahil iba yung pagtanong niya sa kasamahan ko. Si Kuya Robert. Bibigyan ko kayo ng background, Pinuno, tungkol kay Kuya Robert. Minsan na tong nawala. Hinanap ng kamag-anak. Mga mahigit 3 buwan siyang nawala. Kaya akala nila patay na. Nang biglang may tumawag sa nanay niya na nasa Lucena daw ito. Isipin mo, Pinuno, mula San Juan, Batangas. Pagtakas niya daw sa lugar na pinuntahan niya, may isang makulay na bilog na umiikot-ikot. Dali-dali daw siyang pumunta at paglabas niya, hindi na niya alam yung lugar. Samantalang ang alam niya, pumasok siya sa isang puno ng balete sa parteng barangay ng San Juan. Sa maniwala kayo at hindi, pinakita sa akin yung litrato niya. Ang haba na ng balbas niya. Parang ibang-iba yung sinasabi niya. Yung tipong may warshock sa mga nakita niya at nakasalamuhan niya sa dimensyong napuntahan niya. Balik tayo sa kwento. Ang tanong ng Ninong Karding, ang lahat ng tuhod ay luluhod sa iisang Panginoon. Tama ba, Tikboy? Sabi ko, sinong Tikboy? Robert nga ang pangalan nun. Sabay sabing, makatotohanan ba ang nasaksihan mo, Tikboy? Sa pangalawang pagkakataon, inulit na naman ng Ninong Karding. At pangatlo, bigla itong nagwika sa akin ng, Sky, iho, tumingin ka sa mga mata ni Kuya Robert mo. Agad kong tiningnan at sinabi ng Ninong Karding na pagmasdan ko ng maigi. Hindi si Robert ang kausap namin, kundi yung kaibigan niyang tikbalang na sumama sa amin. Aba, kitang-kita ko na yung itim sa mata niya kulay puti. Yung puti sa mata natin, yung paligid ng mga mata, Pinuno, itim yun. Sa madaling salita, baliktad ang kulay. Napaatras ako kasi biglang may binulong ang ninong sa palad niya, sabay dikit sa noo ko. Kitang-kita ko pagkatapos idikit ng ninong ko yung palad niya. Isang kabayo na kulay brown, malaginto ang buhok, itim na itim ang mata, at may katawan ito ng taong napakalaki. Kaya naman, sa puntong yan, hindi na lang puro tao ang kasama namin, kundi yung mga kaibigan na elemento, kasama na din namin. Sa puntong ito, dito ko napagtanto. Kaya pala may angking talento ang mga matatandang member namin. Dahil may kasama pala kaming mga gabay na siyang tumutulong sa amin upang mamagitan sa pakikipagtipan sa mga engkanto. Pinuno, hindi po biro ang pakikipagtipan sa mga espiritu dahil ang oo nila
ay oo at ang hindi nila ay hindi. Kaya pala may ibang antingero na minsan sa sobrang abuso sa paggamit ng gabay o sa madaling salita, yung mutya na hawak nila at yung gabay nun ay poprotektahan ka basta ikaw ay magustuhan ng gabay. At meron namang iba nakikipagtipan, lalo't kaliwa ang humahawak nito. Karamihan, bigla na lang namamatay. At dahil ang angkan ko ay manggagamot, kaya't ang daming kasamahan ng lola ko ang natutulog. Tapos magugulat ka, hindi na daw humihinga yun. Mga may kaliwa kasi yun, Pinuno. Balik tayo sa kwento. Kaya palang itong si Kuya Robert kakaiba. Kumbaga, parang may sariling mundo dahil siya ay nanirahan sa mundo ng mga espiritu sa loob ng 3 buwan. Pinuno, ito palang pamilya ni Kuya Robert ay solido na saksi ni Jehovah. So akala ng mga magulang niya, nababaliw na itong anak nila dahil kesyo na gutom, palaboy-laboy, kaya nakarating sa Lucena. Isipin nyo, ganun kalayo ang San Juan hanggang Lucena. Tapos sa paanan pa siya ng bundok nakita. Buti na lang kabisado niya yung address, kaya naman yung iba ay naawa at tinatawagan ng tanod yung pamilya niya. Kaso, matino naman siyang kausap. Pero kapag tumatagal, nag-iiba na. Tila napapasukan na ng engkantadong usapan. At dito rin kami naging close. Kapag may gamit akong pinagmulan, siya namang binibigay ko sa kanya, kaya kami naging malapit. Tila ako lang yung nakakaunawa sa hindi ko alam na dahilan. At nang hating gabi na, mga 10:00 ng gabi, katatapos lang naming kumain, biglang lumapit sa akin si Kuya Robert at nagwika ito ng, "Sabi ng kaibigan ko, marami ka pa raw magiging kaibigan. Kasi nakatadhana sa'yo ang mga malapitin sa mga kagaya nila." Ang sabi ko, "Talaga, kuya? Nako, di naman siguro. Kasi makabago ako eh." "Makaluma sila. Baka manibago sila sa akin." At ang balik na salita ni Kuya Robert, "Mamaya hintay ka. May ibibigay sa'yo." Maya-maya pa, sumingit na naman yung isang medium at ako agad yung hinanap. Ang sabi, "Kaibigan, ako yung laging nagagalit sa'yo at kumukuha sa tuwing sinusubukan namin kayo. O sa madaling salita, kapag nagpaparusa, ikaw ang napipili kung salaminin kung totoo ba o susuko bilang naghahayag sa amin." Ang sabi nung nakasanib sa medium, "Kaya't aking pinuno. Mandirig Marimar ang pangalan ko. Ako ay darating. Tawagin mo lang ang pangalan ko." Siyempre, Pinuno. Halong tuwa at pagtataka na namang sinabi ko, Totoo ba talaga tong naririnig ko? O scripted?" Nang bigla na lang may tinuro siya sa bandang damuhan. Ang sabi niya, "Kunin mo yang kaloob ko sa'yo. Bilang tanda ng pakikipagkaibigan, inumin ang engkanto de alak." Biglang ngumiti ang lahat ng miyembro. Ang sabi pa nung iba, "Mapalad ka, bro. Bibihira silang magbigay ng ganyan. Sige na, hanapin mo dyan. Di pwede kami ang maghanap. Kasi kahit nasa harapan na namin yan, pero hindi binigay sa amin, hindi rin ito magsasamateryal."
Kaya ang ending, kahit medyo natatakot ako dahil madilim at masukal, pinuntahan ko yon. Nagulat ako kasi nakatali siya ng baging sa damo ng paragis. Tapos yung itsura ng bote, talagang lumang-luma ang dating. Yung parang inimbak ng matagal, tapos halos kasing laki lang ng Gatorade. Tapos yung laman, malapot na kulay ubas. At nang buksan ko ito, ang tapang ng amoy. Parang 100 taon na itong nakaimbak. Di ba Pinuno? Ang alak, alam mong matapang sa amoy pa lang nito? At ang alak na to, tila nakaimbak sa bariles. Pinuno, dahil sa alak ng engkanto, mas tumalas ang pakiramdam ko. Lagi akong may boses na naririnig at unti-unti ko silang nararamdaman at nakikita. Dito na magsisimula ang aking pakikisalamuha sa mga kapatid at espiritu. At dito rin ako nag-umpisa maging manggagamot. Sinabi ng aking kaibigang Pinunong Mandirigma na kapag natapos ang linggo ng pagkabuhay, mararamdaman ko sila at sila ay kakapit sa akin pagkatapos ng mahal na araw. Panggabi po kasi ang trabaho ko. Bilang tagahina ng order, maaga kaming nakakauwi. At habang ako'y naglalakad papauwi Pinuno, mula sa highway patungo sa bahay, mga 200 meters pa ang lalakarin ko. Noong binabagtas ko ang daan papauwi, bigla na lang nanlaki ang ulo ko at tila may kumapit sa akin. Umpisa sa kanang kamay ko patungo sa balikat. Nangakap ang balikat ko at biglang hihimatayin ako nang bigla na lang may mukhang puting-puti. Mahaba ang buhok, nakagintong baluti at nagwika ng, "Ayan, nakakapit na ako. Simula ngayon, kasama mo na ako sa lahat ng yugto ng iyong buhay." Pinuno, alam ko may alam ka sa mga gabay. Kaya dito ko kinuwento ito dahil ang sabi ng gabay ko, di ko maaaring ikwento ito dahil masasabihan akong nasisiraan na ako ng bait. Pero alam mo ba, Pinuno, dito pa lang magsisimula ang totoong kwento ko. Isang uri ng aswang na aking makikita at malalaman ko kung bakit ganun siya at bakit may malaking nakatarak na espada sa kanya. Ang pamagat nito ay maaaring espiritista laban sa aswang, Pinuno. Pasensya ka na, medyo paiba-iba ang yugto ng aking kwento. Bahala ka nang mag-ayos. Sa susunod kong kwento, dito ko ibabahagi ang isang malupit na kwento. Sigurado kong magagandahan ka. At Pinuno, magpapatulong ako sa asawa ko. Siya ang hahayaan ko na mag-type ng kwento. Ayoko namang mahirapan ka. Ha ha ha. Pinuno, pa-shoutout po sa aking mga estudyante. Ex Exerticus Dei. Para po matuwa sila. Salamat po at God bless. Isusulat ko na rin po ang kasunod gaya ng pangako ko. Okay, kagaya ng narinig nyo, meron pa siyang isusunod na kwento sa atin. Actually, nandito na yun eh. Inanarrate ko na lang. So kung trip nyo na isunod kagad natin yung karugtong ng kwento neto ni Sky, pa-comment naman ako sa baba oh. Sky lang malakas. Pag umabot siguro ng mga 1,000 o 1,500 comments, lapag na kagad natin. Yun lang. Kita-kits tayo sa susunod na kwento ni Sky. Salamat. At nga pala, abangan ninyo sa dulo ng video kasi ilalagay natin yung iilang pirasong gamit ni Sky tsaka yung conversation namin bilang pagpapatunay na super duper legit nitong kwento niya. Yun lang.
Salamat.